guys! Good morning! It's me, Anna, coming back with another cooking video. Medyo matagal-tagal na nga tayong hindi nakakapagluto kasi naging busy sa buhay-buhay, may mga pinagdaanan sa buhay. Pero syempre, dinaanan ko lang yon at hindi ko tinambayan. Drama! So, ayun na nga. For today's video, magluluto tayo. So, welcome to the vlog! Bro! And, magluluto nga tayo. At ito ang gagamitin natin sa pagluluto. Ito ang air fryer. So, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako magluto gamit ang air fryer. Ano yung mga pwedeng iluto dito. And, ang laking tulong ito kasi hindi ko na kailangang gumamit ng oil. Minsan, kailangan mo konting-konti lang, magpataka lang ng oil. Pero ako, hindi ko na ginagamitan ito ng oil. So, napakasimple lang nung lulutuin ko. Para i-demo ko lang sa inyo, pakita ko lang sa inyo kung paano gamitin ito. And, ito ang lulutuin ko. Papakita ko lang sa inyo ang french fries. At ang squid balls. Yan, yan ang lulutuin ko. And, ano pa ba? Bukod dito, ano pa ba yung mga pwedeng lutuin sa air fryer? So, bukod nga dito sa deep fried foods, ano ba yung mga deep fried foods? Ito, tulad nga nito, itong french fries, meron din tayong onion rings, ano pa ba yung mga naluto ko dito? Nuggets, nakapagluto rin ako dito ng spam. And hindi ko lahat yung ginamita ng oil, dito lang talaga siya. Ano pa ba, pwede rin ng mga, kung ano yung mga naluluto nyo sa oven, pwede rin dito. Pwede siya yung pizza, cookies, pwede ka makapagluto dito. Ano ba ba? Pwede rin yung mga grilled. Parang grilled arte. So, grilled foods, tulad ng mga yung chicken, fish, yan. Naluto ko na rin yan dito sa air fryer. At napakadali lang. Hindi mo kailangan na maglagay pa ng mantika sa kawali, magpilansik-pilansikan. So, ilagay mo lang dito and then iwanan mo. Maya-maya, balikan mo. Luto na, yun lang. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gamitin ang air fryer. So, let's get cooking! And how to use this air fryer. But before that, explain ko muna sa inyo. Ito. So, naka-flag na siya, nakasaksak na siya. And then, meron siyang basket. Dito. Ayan, natatanggal siya. Removable siya. And dito nyo ilalagay yung iluluto nyo. And madali lang, ibalik. Balik lang natin. Ayan. Ganyan lang siya. And then, ito yung kanya. Open natin. And ito meron siya, bali, digital control panel. So, yun na nga, may basket tayo. So, digital siya. Makikita natin kung depende kasi kung ano yung lulutuin mo. So, meron siyang, iseset mo yung niya, time and temperature niya. So, dito sa french fries, ang ginagawa ko ay, 180 degrees Celsius ang temperature niya. And then, mga 15 minutes. Ganun lang ginagawa ko, 15 minutes. And pwede mo namang mag-start ka muna sa 10. Then, pwede mo naman siyang tingnan-tingnan kung gusto mo na ba yung pagkaluto niya. At ayun na nga. So, simulan natin. Pero bago yan, ang ginagawa ko muna, preheat the air fryer for 2 to 3 minutes. So, i-ano muna dito lang. So, hintay muna natin.
Yan. Preheat muna natin siya bago natin, bago tayo magsimulang magluto. Yan. Kung marinig mo yung tunog niya, oh, talagang yung hangin niya sa loob. Yan, and habang hinihintay mo, habang pinipreheat mo siya, so, i-ready mo na yung mga gagawin mo. Saglit lang naman yan. So, balikan natin siya after 3 minutes. And, ayun nga, after 3 minutes, pwede na natin iluto yung ating french fries. And, open na natin yung basket. So, ingat-ingat lang kasi medyo mainit, syempre. And then, ihulog na natin yung french fries sa basket. Yan. Yan. And, ang ginagawa ko, pwede ko na rin siyang lagyan ng asin, ng salt. So, lagyan na natin siya ng salt. Pwede naman na kung balikan nyo na lang, so kung isa-set ko ng 15 minutes, halfway, pwede nyo buksan. And then, sa kanyo ilagay yung asin. Pero ako, gusto ko na ilagay ko na para wala nang bukas-bukas. Then, balik natin yung basket. At, iluto natin sa, yun nga, sa 180 degrees Celsius. And then, yung timer niya, ilalagay ko siya sa 15 minutes. So, and okay, so hintay na lang natin and tingnan natin kung ano yung magiging itsura niya, kung crispy ba siya. So hintay lang tayo ng 15 minutes, balikan natin. So tapos na yung ating 15 minutes and ang ginagawa ko, hindi ko muna siya binubuksan kung tapos na yung oras. Bali, naghintay lang ako ng ilang minuto pa kasi medyo mainit pa yung loob niya para medyo naluluto-luto pa siya. Kaya, hintay lang tayo ng konti. So, kunwari, tapos na, nakapaghintay na tayo. So, open na natin ang basket. Ingat-ingat lang kasi mainit. So, yun. Pakita ko sa inyo yung ating naluto. Oh, ayan. Diba? Oh, tingnan natin. So, ang gawin lang natin ay oh, ayan. So, tanggalin natin dito pinaka-basket. Oh, diba? Parang crunchy siya. So, lagay na natin sa ating plato and lutuin naman natin yung squid balls. And, tapos na tayo magluto. Papakita ko sa inyo. Ito yung ating french fries. Hindi ko yung ginamitan ng oil. Wala ko nilagay na oil. And, ito naman yung ating squid balls. Wala rin oil na yan. Hindi ko rin ginamitan yan. Pero naluto siya, diba? At, try natin. So, ito na nga. Nagawa rin ako ng siyempre, sa usawa ng french fries. Malutong din siya. And, ang maganda doon, hindi siya oily. Yun ang kagandahan nun. So, pwedeng-pwede to sa mga kids nyo na mahilig sa mga deep fried foods. Tulad nito, nitong ano. Yung nuggets, na-try ko na rin na masarap din, crunchy. And yung chicken. Madalas chicken ang niluluto ko. Grilled chicken. Yun lang. Nilalagay ko lang doon, tinitimplahan ko lang siya ng salt and pepper. Then, lagay ko lang sa air fryer. Hintay lang kami. And then, yun na, pang-ulam na namin.
squid balls. Luto naman yung squid balls. And meron din tayong special sausawan. Woo! Inip! Ayun! So, ayun na! Yun lang! Pwede, napakadali! And itutuloy ko na yung pagkain ko at nagugutom na. Don't forget to like and subscribe! Bye!